So yan mga ka-PC, mag-install tayo ng Electron power supply. So meron akong ditong ginagawang computer. Ito, yan. So ito yung ating power supply. So ito pala computer na to ay ang sira nito power supply. Ano to, Intel na 1155. Third gen yata yung processor niya. Yan. So, napansin nyo, wala siyang power supply. So, ito yung ating power supply na i-replace sa kanya. Electron power supply, 700 watts. Okay. So, bali, ang naging sira nito ay power supply na tawag doon, minsan-minsan lang na mag-open. Minsan ayaw mag-open, minsan okay. So, yun ang naging sira ng kanyang power supply. Ano siya, abnormal na yung kanyang performance. So, yun, ang galing-galing ko mag-unbox, then mag-install ng power supply kasi ang ginamit kong pag-install ay isang kamay lang. 'Di ba? Ang lupit, 'di ba? So, bali, itong PC na to, luma na yung casing niya. Mayroon siyang naka-install na CD-ROM sa taas. Tapos, yung hard drive niya, hindi ko alam kung ilang gig yan. Yung hard drive siguro mga 250 to 320. So, yun. So, lalagyan ko muna ng temporary na tornilyo, mga 2 piraso. Para pag saksak mo ng cable, power cord, hindi tumulak. So, temporary lang mo nalalagyan ng 2 power tornilyo. Okay. Kapal ng casing na to, yung mga lumang casing. Mga kapal yung lumang casing dati. So, yun. Ipitan natin konti. Yan. So, ganun lang guys, kasimple mag-install ng power supply ng computer. Napakabilis lang. Kung sakaling power supply nyo na nasunog, o kaya naman walang power. So, ganyan lang kasimple na mag-replace ng power supply. Lalo pagka yung computer nyo ay ano lang, hindi naman gaanong mahirap tanggalin yung power supply, tapos maluwag yung space. Meron kasing mga system unit na maraming pasikot-sikot pa yung wire, lalo yung mga gaming, maganda yung pagka-install nila. So, medyo mahirap tanggalin, medyo hassle din. So, pag nagkakabit pala ng ganyan na pin, ano yata yan, yung pinaka main pin na power supply, kailangan alalayan mo yung ilalim bago mo itulak. Yan, ganun ang paglagay niyan. Tapos kailangan may lock yan kailangan nakalock siya. Pag saksik mo, kailangan kapayan mo siya kung nakalock. So, install natin yung 2 SATA sa CD-ROM, tapos hard drive. So, bali yung hard drive niya ay SATA na rin. So, ito yung 4 pin. Yan, para sa second power ng motherboard.
Bale yung kanyang board ay 1155. 4 pin lang siya. Yung 8 pin, 'di ba? 8 pin siya. Ang 8 pin madalas ginagamit din sa 1150. Tapos EM din na E6 mga ganun. Pero kadalasan 1150. Tapos yung mga bagong version na ano rin, 8320 na DDR4. Ano rin yun eh. 8 pin, 6 pin. Okay, so yun, ganun lang kasimple mag-install ng power supply guys. So okay, in-install na natin yung SATA. Ito yung SATA power, yan. Medyo mahirap i-install kasi bago yung ating power supply. Medyo makapit. Kapit. Yan. So, okay. Wala pa pala tayong memory. So, ito yung memory guys. DDR3 na 2 gig. Dalawang 2 gig. 1600 lahat yan. Yung dalawa na yan 2 gig. Ay, hindi pala. Hindi pala 1600. 133 saka yung 10600 ata yun. So, kailangan pag nag-install ka ng memory, sabayan mo ng tulak yung kabilaan. Ganun pag-install ng memory. Yan. Okay. So, itesting na natin ang ating power supply na in-install. Yan. Sana success at walang problema. So, yung power supply natin guys, standard lang yung quality niya na kailangan bago mag-install, kailangan alamin mo na kung kaya yung unit na paandarin ng ilang oras or 24 hours 12 oras. So yun guys, sumandar na nga. Yan, nagboot na. Yun, nagboot na, ayos na. Ayos, okay. Ganun lang guys, di ba? Apaka-simple lang mag-install ng power supply. Very basic lang. So, nakalimutan pala yung pan ilagay, kaya hindi umikot. Install lang natin. Yan, umikot na. Okay. Yan. Pwede na siyang kunin ni customer. Okay na. Okay, thank you guys.